live. Iya, kaya ya taray na. Wala da cream. Karawa da iyak. Kucha marak. Gawa ya ke kami. Odera. Bye bye. Morning principal. Kalau tangge, benang cream. Ikabenya da cream, Nanti. Cream dit. Awayo kan de bun, tabaga. Kuna may now. Ay boy pa, namarage. Mitinare tanang na ko dito, nakon. Nakarin sa dito. Ayo tu bung ngan Katekeraoi pa. Ayo nga Katekeraoi ya Mitinare. Ngan man ko mo man hindi na utak mo. Data ya. Ama ko wag na ko dito. Iya kan di kari sa dito panan nakon. Buka. Kadian na ako sa Mitinare makasan. Ayo nga naman kapan na marag na iya kan di kari sa dito. Katekeraoi na ko yan tinga po ngayon. Main na ko doya may dito sa mga ngayon. Nakay. Ko takarong ko hindi bang ngayon. Nora. Sinano ko iro ang kay. Karena Korea Katekeraoi mina yaman na to kora kay Katekeraoi na yaman ko ni asan ko yan kay yon ko mo ayo pun jauh sa Katekeraoi temparanda dari kinto man ta ba ya karang yang ko na sa amin lang dapat na kami kamnat ko do na kapon dit sa amin nalalay ko uri rekin may kurubuy kay yan na paranta esan krok ting sumayan din mo tapuan ko iyo ay es ko naman kay ma bitiran tumanta ko yung kurubo ari ka mga tapon bubutag yung tapon tukutar na maraki min datar Mauri tay ka atay dek nan de ka na ba ni Katekeraoi ka pa ni non de ha mo yung ngay nay nan mo bang buo yo nan ni Mauri ka ko nan yung at na ko gen iyo Katekeraoi may iriya Mitinare ko mi may do lang ay may kurubo ay marap ko
dapat natin. Tapos,